Okay, any related question? Oh, okay, Raymond. I'm just to press on the subpoena you requested from SP. At, from the letter, it's February 6 pa. So, he said that telling na may something fishy. Ayoko naman bang intriga, pero parang, bakit? Pero ano ba yung regular usually pag nag-subpoena, di ba? Parang Minsan ang bilis-bilis mapirmahan, kinabukas, ano kaya, right there and then. Pero bakit yung request you for Subpina versus kibuloy ay para medyo na dribble? Uh, dahil ayo ko hindi ayo ko rin at hindi rin ako nang intriga kaya sabi ko kanina mas maiging itanong nyo kay SP para kanilang maipaliwanag pero nag up ka na ma'am kay SP Opo nag up ano po ako Ano sagot po ng office ni Senate President Subiri Na kung may magtanong pa sa kanila maipaliliwanag nila or ipaliliwanag nila kaya't maiging sa kanya niyo itanong Pero personally hindi di ba nakikita naman kayo sa station hall hindi niyo na panatanong kay SP Subiri What's keeping him delaying? Tin tinanong ko nga po at iyan nga po ang sagot niya sa akin para din po sa inyo. Ipaliliwanag niya sa inyo kapag tinanong niyo sa kanya. So hindi pinaliwanag sa inyo, ma'am? Uh, kasi para sa akin nga, gaya ng sinabi niyo rin, ministerial naman ito eh. Lahat ng mga, or halos lahat yata, na mga naunang sabina at request for sabbina, ministerially pinirmahan, Uh, naalala halimbawa ng legist staff ko, panahon na iniimbestiga namin yung formally, at yon posibleng direct hit uh, kay Duterte eventually, o ministerially pinipirmahan uh, ni dating uh, SP uh, Soto. So, pero dahil nga, hindi rin ako intrigera, uh, paunlakan nyo yung sinabi ni SP sa akin na kapag tinanong nyo, ay ipaliliwanag niya sa inyo. So, we're just wondering, nung magtanong yes. kayo, ba't hindi ipinaliwanag, ma'am, sa inyo? Kapag kami, ano, mag, sa amin daw, maipapaliwanag? Ka siguro kami? kasi alam ni SP na, uh, in a way, halos hindi ko matanggap mm -hmm. ang anumang paliwanag, dahil nga ministerial halos ang sabina. At lalo na, habang dumaan yung mga araw at linggo, eto nga, humarap sa harassment, humarap sa pagkikasing, uh, humarap sa banta, tapos meron pang ngayon, meron pang mga gustong magkunwaring testigo para lang, in effect, i yung investigasyon. So all the more, mahalaga sa akin uh, yung sabina kay Kiboloy. Okay, Mayan. Sorry, ma'am, just to be clear. So is there a sabina signed by SP Zubiri, forthcoming or none? I hope so po. Kasi kung, kung sa akin lang sa regular na pagtakbo ng trabaho ng komite, uh, then I should hope so. But is he signing it or not? Oh. As of today hindi pa. Uh, and you, ha you could ask him why. Then so ma'am, -ma ma kino-consider -ma niyo yung option in case na ilang buwan na hindi pa pinipirmahan. Ano yung A itutuloy pa naman namin yung uh, pagdinig uh, sa hearing ng Committee on Women. May we know your explanation, ni S P, si why he's not signing the uh, subpoena? Uh, he didn't actually give me a, an explanation. Basta ta, may dahilan, and uh, pag itinano nyo sa kanya mas ipaliliwanag niya. So he's not signing it, ma'am. Sorry, maholeta. He, he is okay. not signing it. Po. As, as of, of today, it, hindi as pa. Of today. Okay. But, but is there a promise that he will sign it in the future? Not a promise, pero siguro kung yung context nung dahilan niya, if it changes, then I suppose it should be forthcoming. In the meantime, mm -hmm. hindi na kayang hintayin ng komite uh, yung sabina. Itutuloy po namin yung pagdinig lalo na at meron na kaming second batch of witnesses. Last on, ano, on Kibuloy issue sa akin, ma'am. Ano, gano'n lang po kaimportante importante sana na makakuha kayo ng subpoena signed by the Senate President himself? Oh, it's very important. Alam ng kahit uh, aling komite dito, alam ng kahit sinong uh, committee chair dito sa Senado, nasa regular na pag uh, ng trabaho ng komite, sa regular din na uh, pagsunod sa aming mga proseso uh, at rules, kapag uh, dinedma ng isang witness, important witness at that, ang imbitasyon ng komite, then ang susunod na hakbang o instrumentong uh, nasa kamay namin ay yung sabina. She and then Raymond. Uh, said are you satisfied with the explanation given to you by SP? Well, gaya ng sinabi ko nga, uh, uh, halos walang, walang paliwanag na kaya kong tanggapin dahil, kung kumbaga, presumption of regularity lang eh, na kapag uh, hindi pinaunlakan ang isang imbitasyon, in this case, dalawang imbitasyon, uh, ang susunod na hakbang na pwedeng gawin ng komite ay yung sabbina. So, uh, I don't need to be satisfied or dissatisfied sa uh, paliwanag ni SP. Uh, ang, ang nangingibabaw sa akin ay yung pag asa na mapipirmahan yung Sabina in the regular course of our work. Ma'am, paano, pwede ba siyang sabihin na unprecedented yung, well, February 6, dapat meron na itong uh, reaction eh by within that week or the following week, patapos na halos yung gitna na yung February, and then this one, parang nakahang lang yung request for Sabina. I'm not sure kung unprecedented, kasi nasabi ko lang kanina na sa pagkaalam ko, Uh, karamihan or halos lahat ng mga sabbina ay pinirmahan naman ministerially. Pero, malay ko, baka may isa o ilan pa nung nakaraan na hindi napirmahan. Basta, ako nakatutok lamang dito sa sabbina ko ngayon sa Committee on Women and umaasa na mapipirmahan ito. Ma'am, if uh, there is no sabbina to speak of in the first place, how can you compel uh, Apollo Kibuloy to appear before your committee? Well, uh, gaya nga nang sinabi ko kanina, kahit wala pang sabpina, kung wala silang tinatago, eh dapat humarap. Dapat nga pinaunlakan yung una naming mga imbitasyon. Lalo na uh, sabi nila, leader sila ng isang kingdom, uh, may mas mataas pangang uh, posisyon o title na kiniklaim nila. Na usually yung ganyan, nagpoproklama talaga ng katotohanan. So, that alone, kulang pa bang uh, moral suasion sa kanila para humarap. Oo pero ma'am, ano no, several, some questions, any clarification lang. So if, if without a subpoena, hindi pwedeng mag-issue ng arrest order ang komite or ang senado for that matter. Tama po. Mm -mm. So yung, yung other legal means will be just to continue even without his um, participation. That's right po. And then, kompletuhin yung pagdinig, isulat yung committee report, and uh, I'm sure magiging kapakipakinabang ito sa iba pang mga proseso, maaring pasukan ng mga victim survivors para makuha yung mustisya. Ma'am, some more points. Ha? Kasi it's a given na uh, uh, Apollo Kibuloy is also very influential, especially to to a number of politicians uh, who are from Mindanao, respectable figure siya doon. Uh, do you see, has it something to do with that? Uh, dahil hindi rin ako intrigera, ah. ang masasabi ko lamang ay kahit pa sinasabi nila o sinasabi ng ibang tao na influential sila, malapit sa kung sino-sino, the point is, ng bawat resolusyon at ng bawat investigasyon, no one is above the law. Kapag may reklamo sa iyo na posibleng lumabag ka ng An, ng tra human trafficking, rape, protection of children, and other laws, kinailangan ng Senado na imbestigahan ito, Alamin ang katotohanan at magrekomenda even ng mga corrective measures. Mm -hmm. So, no one is above the law. Kahit ano pang titulo ang iputong nila sa kanilang ulo, regardless kung influential o malapit o ano paman, no one is above the law. Kahit pa yung kataas-taasang opisyal dito sa ating republika. Okay. Are you disappointed that your request for subpoena continues to hang? Mahaba po ang pasensya ko. So kahit uh, naiinip ako, iintayin ko po yan. At habang naghihintay, sa sabina itutuloy ang pagdinig ng komite. ma'am two more questions on this uh, issue uh, after kasi na inishue niyo yung challenge for Kibuloy to appear before your committee he issued a video statement and he said that you disrespected him And somehow, nakalimutan ko yung word, but it's more of like a kangar court na uh, hindi naman siya binigyan talaga ng chance or hindi rin siya nirespeto at all. And hindi siya, never siya mag appear sa committee ninyo. And um, during that, in that video statement, ang sabi niya, if you really have the evidence, help these people, file charges in court, and I will face you in court. Hindi po papel ng Senado uh, maghanda ng kaso sa Korte. At least one of our victim-survivors has already taken that brave step para maghain laban sa kanya sa Davao at nung madismission, erase sa Department of Justice. Malamang, meron ding mga victim-survivors uh, sa U.S. na in-interview o nagbigay ng testimonya doon sa FBI kaya't may investigasyon underway doon. Kaya't na freeze yung assets nila doon at kaya't nasa wanted list sila ng FBI. Unfortunately, si Kiboloy ang nagpakita ng disrespect sa Senado. Imagine calling a Senate committee hearing a kangaroo court. Ano yung itatawag mo sa taong nakatanggap ng hindi lang isa, kundi dalawang imbitasyon, tapos hindi man lang sinagot at lalong hindi nagpaunlak. I think uh, Kibuloy is uh, uh, way out of his depth here. Humihingi siya ng respeto sa sarili niya na hindi niya binibigay sa isang institusyon, sa isang komite. Kaya uh, kung may pagkukulang sa respeto, until this very day, sila po yun. At hindi sa akin pangunahin ah, sa mga victim survivors na subject, heart and soul ng resolusyon ito na aming iniimbestiga. Ma'am, last point. On Monday, uh, magkakaroon kayo, uh, that will be your second hearing, ba? Tama ba, ma'am? Second hearing. Ano po yung, can you give us a, a snippet lang? Ano po ang uh, magiging kaibahan or ano yung uh, um, ihahain na kwento nung ilan po sa mga new witnesses na iaharap po ninyo? Thank you. Uh, abangan nyo na lamang po yung kanilang pagtestigo sa pagdinig sa lunes. Basta po, gaya ng sinabi ko kanina, Not just their numbers, but the quality uh, of their testimony. E eh, talagang naghuhumingi uh, bago pa yung hustisya, yung makatotohanang sagot mula kay Kibuloy. In the face of these increasing number of serious allegations backed up by evidence, his silence is deafening. Okay, last question, ma'am. Aside dun sa hindi pa pagpirma ni SP doon sa Sabina, may observation din sa first hearing parang walang nag-participate na ibang senador? Ah, parang, meron po. Actually, uh, dumalo po ng maaga si Sen Jingoy at dumalo din po uh, si Sen Coco. Uh, so, tatlo lang, dalawa lang yung sumama sa inyo. So, yeah, despite lang. the fact na may mga kasabay ding ibang mga pagdinig, in fact, habang nagtetestigo yung mga victim survivors, naririnig ko yung mga boses ng mga colleagues ko sa kabilang hearing room sa kanilang pagdinig din. So, it was uh, fairly attended. Ah, okay. So, wala kayong parang observation na ayaw mag-participate ng babae dahil Siyempre, re-electionist re yung ibang mga senador. Wala po. At yung mga colleagues ko, pag on the floor kami, informal conversations, may mataas na interest sa kasong ito. At mga expressions na, ha, ganun ba? Grabe. So may, I think, uh, kahit hindi physically maka-attend dahil mm. sa mga iba pang schedule, sa mga kasabay na hearing, uh, may awareness ng lawak at gravity ng mga uh, offenses at posibleng krimen na pinag-uusapan natin dito. Okay, ay, uh, Raymond pala. Ma'am, uh, good morning. morning. Quick, uh, quick points lang. Yung binabanggit nyo kanina, can you give us a number? Ilan yung tinanggihan nyo na supposedly uh, itatanim na testigo? I can't give a number or I'd rather not give a number basta't sufficient na uh, naalerto kami na kasama ng bag of dirty tricks dito para hadlangan na makapagsabi ng katotohanan nila yung mga victim survivors itong magpapapanggap pa ng mga diumanong witnesses uh, para lang... Uh, pasinungalingan yung, yung quality ng uh, pagdinig namin. Ang klaro lang, ma'am, is merong uh, meron kayong tinanggihan. Meron po kami mga tinanggihan. Uh, second point, ma'am, yung doon sa uh, ikinikilos ni SP. Di ba yung mga investigators, mga law enforcers, they would, may term na ginagamit na obstruction of justice pag merong mga agencies na hindi nagko-cooperate is this not a form of obstruction kasi hindi siya pinipirmahan yung supposedly ay ministerial power i wouldn't call it obstruction of justice uh, pero it's something na iniintay ko talaga at iniintay ng committee ko and i would even say ah uh, iniintay ng mga uh, victim survivors kaya uh, gaya ng sinabi ko kanina mahaba naman ang pasensya ko at umaasa akong Uh, mapipirmahan yung sabbina bago matapos yung aming pagdinig.